Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Ayan, for today's video, meron akong advice para po sa lahat. Ito po yung maraming nagtatanong po sa akin, bakit po daw dumami yung followers ko, dumami daw yung views ko, bakit daw nagkaganito. Okay, ang unang advice ko po sa inyo, ito ang unang tip ko para sa inyo guys, paano ko nakarami ng views. Ang una guys, ang content. Ang content na magbibigay ka ng impormasyon na may natutunan sila sa mismong content mo. Tapos very educational. Ibig sabihin niya parang kapag click nilang ganyan, may matutunan yung mga viewers mo sa iyo. At syempre, kapag nakaka-relate sila, yung parang nakikita nila naririnig nila, tapos napapanood nila yung content mo na very informative and very educational, may natutunan sila, yun ang importante guys. Ito pa, paano magpadami ng viewers, paano magpadami ng followers. Kailangan makipagkaibigan ka siyempre. Makipagkaibigan ka sa mga content creator kasi number 2 yan para maparami. 1, 2, 3, 4, 5. Ano yan? Blessing na yan para sa mga magpo-follow sa iyo kasi nga tao yan hindi sila robot. Kaya mas maganda po talaga makipagkaibigan kayo, okay? Yun, tapos ang pangatlo, ito yung pangatlo na masasabi ko, kailangan makipag-collaboration. Ibig sabihin ng collaboration kayo sa mismong halimbawa ako, makipag-collab ako kay Bakekang, makipag-collab ako kay Bakukong, may mga ganyan, mga simple. Tapos ang mangyayari doon, dadami pa yung followers nyo. Kahit mga 10, 20, tested na yun guys, ano yung collaboration. Ako, kahit makipag-collab kayo sa akin, hindi ako nagpapabayad. Okay? Gusto ko rin yumabong yung mismong channel nyo, yung page nyo. Yun lang. Hindi naman ako nagpapabayad guys. Okay? Tapos, siyempre, yung pang-apat, kailangan magdasal na, Lord, sabihin mo, Lord, sana balang araw makikilala din ako sa social media, makikilala din yung pangalan ko sa social media. Siyempre, kailangan mo rin magsipag at tiyaga. Siyempre, hindi ka nang basta-basta na upload ka ng upload. Kailangan meron kang sipag at tiyaga. Magtiyaga ka sa kung kailan ka magbabiral, kung kailan ka yun. Di ba? Siyempre, ito pa guys, ang pinaka tip ko para sa inyo na para gumanda yung channel nyo, dumami yung followers nyo. Siyempre, kailangan nyo din suportahan yung mga followers nyo. Ako, hindi ko masusuporta lahat yan, sinasabi ko po sa inyo. Kasi sobrang dami ng mga followers ko na hindi ko na pinagmamayabang na marami akong followers. Kasi, based on based on experience lang to. Kung malimbawa makikita ko sa wall ko, pupuntahan ko yan. Pero kung hindi ko siya masyadong nakikita, hindi ko na pupuntahan. Hindi na papakita sa wall ko. Kaya, yung mga nakikita ko lang, ipapanoorin ko sila. Yun, basta maging maging mabuting tao ka lang sa mga content creator, sa mga kakilala mo. Ako, yan, never po ako kahit malaki na yung followers ko kasi pinaghirapan ko yan. Tsaka pinaghirapan ko, dugot pawis ko yan. Gumawa ko ng sarili content ko. Dati, unoriginal content yung ginagawa ko. Pero ngayon natutuwa ako kasi sobrang dami ng mga nagmamahal sa akin. Maraming salamat po sa inyo sa always yung support sa akin. At never stop na magpapasalamat po ako sa inyo lahat dahil sa inyo naging ganito po yung bahay ko, naging ganito yung followers ko. Thank you po. Kasi noon hindi talaga ako pinapansin, promise. Noon kahit yung mga kaibigan ko hindi ako pinapansin kung sino man. Pero ngayon pinapansin na ako ng mga ibang tao na hindi ko kakilala. Ayun po, maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you all. Sana po ay maging dumami pa yung followers nyo, lahat ng mga content creator na nasa live ko, nasa content ko, sana dumami pa. Maraming salamat po and God bless you all.